Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. Sa video na to ay pag-uusapan naman natin tong Defina. So ito po ay isang overdue review na po dito naman sa Defina at medyo matagal ko na nga itong gustong tignan at ipakita po sa inyo dahil pumasok po ako nito nung mga nakaraang almost 1 month na rin yata. At ito nga po guys, ang bungad natin sa inyo itong ang Squid Game, di ba? Alam natin agad yan, Squid Game to. At meron nga silang event kaya ako po ay ginawang opening naman tong event nila yan po. Meron tayong event na Squid Game mode na inspired daw dito sa Squid Game gameplay at pinasok nila dito sa Defina. So introduce ko po yung Defina sa inyo guys. Ano ba yung mga earning potential dito? Ano ba yung mga updates na dapat nating abangan kung gusto naman natin pumasok dito sa Defina or itong Defina yan. So mas maganda siguro Defina, di ba? So yan po yung titignan natin, pero bago po tayo mag-umpisa, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para laging making updated sa mga usapang play to earn. Defina. Yan naman yung titignan natin ngayon guys. At andito nga tayo sa Defina.finance. Yan naman yung website nitong game. At dito nyo po makikita lahat ng information. Pero sa video na to, papasilip ko po sa inyo yung game at ano po yung mga highlights at itong mga pointers na nakita ko kung bakit po ako pumasok dito sa game. So una guys, sa mga nagtatanong kung ambassador ba daw ako ng Defina, ako po ay hindi ambassador. Lumapit po sila sa akin para maging ambassador or pwede daw ako mag-apply para naman dito sa ambassador program nila. Pero pass muna ako dyan at medyo ambassador din naman tayo sa ibang game at gusto ko nga magkaroon ng quality content din, di ba? Hindi masyadong madaming ambassador program na dapat natin pasukan kasi po ay matabaho din kahit papano na experience ko po doon sa game. Kailangan po natin ay matutukan yung mga partners natin ng mga game at nakakaya naman, di ba? Kung basta lang ako pumapasok sa pagiging ambassador at hindi ko naman natutuunan talaga ng, kung hindi man 100% ay maraming time itong project naman nila. Pero ganun pa man guys ay sinusupport ko po itong Defina kasi po unang-una pumasok na ako dito at hindi nga po ito sponsored video. Meron po silang token of appreciation na binigay sa atin na maging whitelist tayo nung una, pero ang mga characters po nating mga binili ay galing na po mismo sa atin guys, ay pera na po natin yung ginastos ko po dito naman sa game na to. So una po, ito pong nakita ko kaagad ay itong mga partners nila kasi po medyo malalaki at medyo secured nga ako na magiging less problem po ang pag-launch nitong game dahil po sa laki din ng backing nitong game. Ngayon guys, bigyan ko lang po kayo ng konting background about naman dito sa Defina kasi po itong Defina ay same developer daw po. Wala akong makita dun sa white paper nila, pero based dun sa usapan, based sa mga moderators na rin, sa developers na sinasabi na dito sa Discord nila, same developer daw po. Kitang-kita naman guys. Yun mismo, gameplay, characters, halos lahat. Hindi ko sinasabing lahat kasi hindi ko po na laro. Ito namang Harbingers guys. Infinite War. Di ko po alam ang exact pagbasa niyan. So ito pala guys, para hindi tayo masyadong mapahiya. Ayun, ay sinearch ko na yung konti. Habenja. Yun daw yung pronunciation nito. Hindi ako familiar dyan sa word na yan, pero yan po yung pronunciation. At pinakinggan ko lang, hindi ko alam kung tama yung pagka-pronounce ko. Siguro naman ay malapit doon sa totoong pronunciation. Pero pwede nyo pong tignan guys. 2 years ago nga ay na-release na itong pinaka-game nila. At mamatay daw tong game na to at magiging Defina nga dito naman sa Binance Smart Chain. So magiging parang migration po yung mangyayari. Mawawala yung unang game nila pero same game naman ay ma-migrate nila para naman maging NFT at the same time play to earn games din po. So bakit ko po ay pinaparating sa inyo to guys? At ako nga muntik ko na nga pong makalimutan na meron pala akong biniling NFT dito at dito nga sa phase 3 na po tayo. Ito na kasi yung kasunod guys official game launch na po at ngayon beta test at meron nga yung mga daily quest. Mamaya titignan po natin yung white paper. Mabilisan lang naman po. Pero ito po, kung concern nyo pong pumasok, ay early pa rin ngayon guys. Kaso tapos na po yung NFT sale nila. Pero magkakaroon pa ng ibang mga batch at sunod-sunod nga yung mga batch na yan. So wag po kayong mag-alala na hindi na po kayo makabili dahil meron pa pong mga ibang batch ng sale ng NFT nila. At usapang NFT sale guys, ito nga, ano pa lang, 2 days ago ay nag-drop na naman sila ng bagong sale. Ngayon sabi naman nila dito, kung hindi ka po nakasama sa sale na yan, huwag ka pong mag-alala.
November 26 po ulit. At para sa mga information at kung gusto nyo talagang pumasok dito sa Defina after po nitong review na to, ay pumasok naman kayo dito sa Discord. Kasi po dito sila nag-a-announce Dito po tayo updated para naman ay makahabol tayo kung may whitelisting, 'di ba? Kasi ako po ay isa lang pong character yung whitelisted sa akin. Pero nakabili po ako ng 6 kasi nung tinignan ko po yung gameplay, 6 po yung kailangan. Kaya ang nabili ko pong character ay 6. Pero po ay public sale po ako nakabili ng ibang mga NFT ko. Ibig sabihin ay walang bias yung pagbili na yan. At nung binili ko nga po ito ay hindi naman ganun ka-rush yung mga tao. Hindi naman nagkakaubusan kaya nakakuha ako ng 6. Ayan po. Nung nakarang video ay binuksan ko na po yung 6 ko pong characters or itong boxes. At ito nga po yung nakuha ko guys. At ngayon nga, bago natin puntahan tong documentation nila, dito po ay silipin muna natin yung in-invest ba natin ng around a month ago na magkano na ba yung price ngayon, di ba? Sa mga pumasok din. So ang pinakamataas ko po dito itong double S. Ito daw yung pinakamataas. Ang pinakamababa po itong A. Tapos meron po akong tatlong S. Ngayon para makita natin yan guys, punta tayo dito sa market. Tapos dito nga sa market, makikita natin magkano ba yung mga prices naman dito. So lowest price po tayo guys. At unahin naman natin tong S. So yung S po ay ang pinakamura 48 fine na naman. Yan nga yung pinaka token nila guys. Yan din naman yung in-game token na play to earn token na rewards nila sa game, yung fine na. Ngayon guys, nung bumili po ako ay hindi po fine na yung ginamit namin dun sa sale. Ito pong FOC o itong The Force coin. Ngayon po guys, ang pagbili naman ng mga NFT nila siguro sa mga susunod ay fine na. Yan, nakalagay na po. Ang dati nga kami ay ang ginamit namin itong FOC at medyo mababa nga lang yung ginastos ko guys. So yan po. Ngayon fine na 48 po yung S natin, di ba? Meron tayong tatlong S na character o itong hero nila. Ngayon guys, kung i-check po natin yan, 48 fine na po yung S. Ang halaga nga po niyan ay nasa around 13,000 na po yung binili natin na yung puhunan naman natin dito. Nasa around 10,000 na po yung lahat ng characters na yun guys. So kumita na po tayo. Ilang times na po yung ano natin puhunan kung mabebenta natin itong mga characters natin. Kasi yun po yung nakalagay. Na price naman dito sa marketplace. Ngayon punta tayo sa double S guys. Meron tayo nakuha ng double S. Kung hindi man tayo nakakuha nitong triple S, kung titigin po natin yung triple S, ang mahal nga ng price nito guys. Pero at least meron tayong double S, diba? Sa around 10,000 po nating puhunan. Ang pinakamura naman dyan ay 300 fine na. Ayan naman guys ha. Merong 299 pero 300 na rin yan. So pagka tinignan po natin yan guys, 300 fine na. Yan po yung price naman sa USDT. So kung titignan po natin sa peso guys, 82,000 na po ang price ng pinakamura nating double S kung mabebenta. Again ha, kung mabebenta, profit na po tayo guys. Nag-ilang times na rin yung puhunan natin. At kung estimate ko nga, sabihin na natin ay 130,000 na po. Doon naman sa 6 nating cards ay ang puhunan naman natin ay nasa around 10,000 lang po. Nag 13 times na po yung puhunan natin. Again, kung mabebenta po itong mga characters or itong mga heroes natin. Ngayon, kung hindi mabenta, pwede naman nating laruin kasi mahal din naman, di ba? Ayan po yung marketplace naman guys. Dito nyo po pwede mabenta. So, pinakita ko lang po kung gaano kahalaga na mag-invest ng early. At dito nga, hindi ko agad mapakita guys kasi mayroon po ako mga project na nag-i-invest po ako na hindi ko na po nare-record kasi nga mabilisan. Parang sisilipin ko lang. Punta naman tayo dito sa pinaka-documentation nila. Mabilisan lang po ito guys ha. Hindi naman to isa-isa basa. So una, dahil nga sa Binance Smart Chain to, play to earn game po ito. Sinabi ko naman nung umpisa pa. At dito nga guys ay mayroon tayong mga game modes. Na ngayon ay mayroon pong 4 na game modes. So may adventure, so PvE. So yan po, daily po pwede nating laruin. Pwede nga tayong kumita nitong FI na token. Next po natin mayroon tayong mining na parang staking po. Actually staking talaga to guys kaso may konting gameplay. Parang mayroon tayong mga strategy dito kung ano yung imamine natin, anong mapa or anong pool naman, di ba? Yan, no? Parang ginawa nilang fun yung staking pero staking lang din to at mining nga. So pwede rin tayong kumita nitong token nila dito sa second game mode nila na mining. Ngayon next naman natin guys, meron silang arena. Etong arena ay competition po ito ng mga players. Yan po. Ano po ito? PvP. Player versus player at matchmaking guys. Every time manalo ka, tataas yung score mo, tataas yung winnings mo at every time na matatalo ka, bababa yung score mo, yung match score. So yung MMR mo bababa, imamamatch ka dun sa mas mababa. Kung mataas naman, mas mamamatch ka dun sa mataas. So ganun din po leaderboard ay pag nasama po tayo sa leaderboard, meron po sila mga magandang prizes dyan. So PvP po. Ngayon Squid Game naman guys, ito namang pang-apat nila na mode. Hindi ko na po isa-isahin pero ganun po, pwede po tayo mag-join dito. At least 1 lang po ang kailangan nating NFT. Pwede nga itong tinatawag nilang Commander NFT na unlimited daw po ito. Pwede daw po kayong bumili dyan. In-game naman po yung mga bagong NFT
NFT na yan. Yung NFT po natin ay hindi lang po in-game yun yung nabili nating NFT, pero ito po mayroon silang mga bagong NFT. Ito nga Commander NFT na pwede nyo mong gamitin. So isa lang daw gagamitin mo dito at kailangan mo mag-hold nitong FI na token po para naman makasali dito sa game mode na to. So ganun po hindi muna natin sisilipin isa-isa itong mga game mode na to guys. Pag-release na po ng game kasi ganun din po lalaruin din naman natin to sa game at magkakaroon daw to ng scholarship Wala pa lang final mechanics paano yung scholarship nila, pero ganun pa man ay papa scholar din naman natin to guys. Ngayon meron lang ako 6, di ko alam kung paano natin paramihin yan. So yung 6 na yan, mga heroes po natin yan, yung mga hero na yan, may mga iba-ibang skill yan, rarity, yung pinakita ko nga po, triple S, pinakamahal, tapos may mga element din yan, may mga skill yan, so makikita niyo po sa video. So pwede din natin i-upgrade yung mga hero na yan guys, at meron ngang rebirth, yung parang reroll ang tawag dyan sa ibang mga game naman para magkakaroon siya ng bagong stats na magbabayad ka kung napapangitan ka sa hero mo. Pwede mo ring i-upgrade yung mga hero mo, yan po, hero upgrade. Tapos may mga faction din po dito guys, iba-ibang faction, may mga fire faction, yan po. Ito namang Ouroboros, yan, iba-ibang faction yan. At meron pang iba-ibang mga faction na pwede nyong salihan, yan po, parang pinaka-guild kumbaga. So assemble your team, meron po tayong kailangan natin ng 6 hero, pero ang minimum lang naman po kailangan dito sa mga normal game mode nila ay ito na mga 4 heroes lang po na pwede naman natin gamitin pang defend or pang attack. So pwede po nating i-strategize yung position niya. So parang idle mystic din pero ang gameplay po nito makikita niyo po parang idle lang po, hindi po natin kukontrolin. Ang kailangan po natin is management nito mga hero na to, at pag-upgrade ng hero bibilan natin sila, at pag-upgrade ng hero at paggamit nga nito mga skill ng hero. So pwede rin natin na maximum po natin na 6 naman na hero guys ang gagamitin naman natin, at meron silang mga mechanics nga dito. At ganun pa man, di na natin muna iisa-isahin ngayon, sa pag-release na lang po ng game para malaro talaga natin pag-launch ng game at makita natin yung actual earning. Tapos may mga daily quest din po, ang tawag naman dito is mission, at parang axi din pagka nanalo tayo or nako-complete natin yung mga mission na yan, meron tayong makukuha ang fine na. Ngayon sa price ng fine na guys, kung nagtinatanong niyo po, nasa around 5.5, almost 5.5 na siya dollars isang fine na, so hindi na rin ganun kababa. Na yung 5.5 na yan, 275 po yung isang fine na. Kung makikita natin dito sa PooCoin guys, yan, mataas na po yung tinaas ng token nila, so nagpapakita talaga ng interest ng community dito naman sa game. And aside from skill na pwede nating i-manage, pwede rin natin i-manage yung mga item dito na magkakaroon sila ng mga effect. Ito pong mga item na to, pwedeng palakasin yung hero mo, i-upgrade mo yung hero mo gamit naman po itong mga item, at pwede nga yan, may mga iba-ibang mga items dito guys na pwede natin gamitin. Kung nalaro nyo po yung una nilang game na Harbinger game nila, Infinity War sa Android po, ganun na ganun daw po yung gameplay, at meron lang silang binago konti. Ngayon guys, para naman sa token at hindi tayo makabili ng scam token, dito po sa white paper nila, dito sa documentation nila, andito po lahat ng contracts, pwede nyo pong ma-search or ma-save para hindi nyo mamali ang pagbili natin ng token na to. At pagka tinignan nga po natin yung token na to guys, itong mga ilang malalaki ay lock naman ang mga token nila, at medyo okay naman siya. Meron lang mga ilan talaga na malaki yung hawak ko. Kung hindi po kayo pabor dyan, ay wag lang po kayong pumasok. Pero ako naman, hindi ko masyadong concern yan. Mas concern ko yung backing ng project, kasi mayroong mga game diba na nakita na natin ang ganda ng token nila, pero sablay pa rin yung pinaka-sustainability ng game. So yan po yung token nila guys. At usapang sustainability nga, meron po ako nakita information dito sa Discord nila na ito daw yung alchemy system nila guys. Parang ikot ng ecosystem nila, yan po, economy. Pero mas okay po dito sa updated, ayan nga. Pero ang highlight dito, itong alchemy nila, ito nga pag-upgrade ng hero, pero naka-indicate pa rin dito pati yung mga ibang aspect ng economy, yan po. Yung marketplace nila, meron silang ikot sa pagbenta ng mystery box, tapos yung hero mo, di ba? 4 yung hero mo, yung minimum na pwede mong gamitin sa mga adventure, pero pwede hanggang 6. Tapos yung hero magge-generate nitong fine na galing dito sa mga mode na to, pero kailangan nila ng energy, at tambalik nga niyan dito naman sa pinaka marketplace, or pwede nilang iswap or pwede nilang ipadaan sa alchemy. So at least meron silang token sync na kagad. Ibig sabihin ay kailangan mong gumastos ng token dito sa mga hero mo para mag-upgrade ng hero mo, at para makaproceed naman sa mas malalim pang level or mas mahirap pang part nitong game na to. So at least nakita natin na hindi lang agad puro earning, di ba? Iniisip din nila yung burning nitong token nila through dito sa iba-ibang mga paraan na iniisip nila. Ngayon, alchemy nga at itong marketplace. So pag competitive ka dito, hindi ka lang basta-basta talagang nag-earn ka daily, okay ka na, di ba? Kasi kailangan mong pagandahin yung mga heroes mo naman. So nakikitaan ko naman sila ng concern nila yung economy, at magandang bagay nga
yan at ang feedback din ng community ay masaya naman dyan sa mga iniisip nilang mga burning ng token nila para naman din sa health ng game. So sa gameplay niya guys, ito naman yung gameplay video. Makikita niyo po 3D po yung gameplay niya. Makikita niyo yung mga papakita natin mga sample. Ayan po 3D, tapos maglalaban po kayo at pwede nyo ngang management ng hero. May mili kayo ng mapa dito sa adventure nila para sa PvP at PvE. Pero pagdating po sa pinakalaban ay idle na po ito or automatic na lahat. Depende na lang talaga kung maganda yung pagka-position mo ng mga hero, maganda yung pag-manage mo nitong mga skill nila, itong pagpapalakas mo ng hero. So dun talaga magmamatter sa pag-aayos mo or pagmamanage mo nitong mga hero mo. Ngayon meron din, ito naman yung gameplay, diba? Nitong pinaka-mining nila yan. At least meron din gameplay, hindi lang basta tayo nagsistake. At ang pinaka-end product nga guys, kung bakit ako pumasok, ito namang scholarship nila na magkakaroon daw. Wala pang official na documentation about sa scholarship, pero at least mayroon tayong scholarship. At ang pinaka gusto ko nga yung scholarship na yan kasi pwede ko nang iwan sa iba, diba? Yung pinaka, ako lang magmamanage, pero yung pinaka gameplay pwede kong ipalaro sa iba. Nagge-generate din, hindi naman masyadong ubos yung oras ko sa paglalaro daily. So yan po yung pinaka concern ko, kaya po ako pumasok dito sa game. At kung nakita nyo nga po, pwede ako mag-out na anytime kasi po nag times 13 na po yung puhunan ko naman dito sa Defina. At ito naman po yung risk meter natin guys, para sa mga nanghihingi ng risk meter kung ano po yung tingin ko dito naman sa game itong Defina.finance. Yung risk meter na yan, hindi po ibig sabihin ng risk meter na yan ay kikita ka ng malaki, hindi po. Ang risk meter na po na yan, mas mataas, mas risky, mas mababa, pero hindi siya ganun ka-risky para sa akin. Ang dahilan dyan, maganda po yung backing niya, maganda po yung investment niya. Meron na silang game, isa po yan sa aspect, meron na silang game talaga, buo na yung game nila, inaayos na lang nila itong pinaka play to earn nila at minamigrate na nga lang nila guys. Tapos ito pa, NFT to, so another migration yan, pero at least diba, buo na. At dito nga sa roadmap nila guys, yan, official game launch na po yung hihintayin natin. Ngayon na po yan, phase 3 na po yan, so malapit na po yung game launch. At ngayon nga, beta test na yan, na po yung mga video ng beta test. So ang ibig sabihin lang ng risk meter na yan guys, ay hindi basta-basta mamatay yung game. Kita man tayo ng malaki o sobrang liit, hindi po mag-matter sa risk meter. Ang tinitignan po natin yung survivability ng game, na gumagawa talaga sila ng game talaga, hindi lang basta makapag-post, hindi lang basta or yung mga scam, diba? So yan po yung nakikita ko. Ngayon hindi po yan 100% accurate, ay pwede po akong magkamali about naman dyan sa tingin ko dito sa game. Yan lang po ay kung ano namang nakikita ko dito naman sa ni-review natin. So yan po yung Defina guys, ito naman yung mga NFT ko at sinuwerte nga ako makakuha nito. Ngayon kung gusto nyo pong pumasok, marami po kayong paraan para makapasok dito sa game ngayon. Isa po ay bumili nitong fine na nila at mag-abang dito sa mga sale nila guys, kasi every time magse-sale tumataas tong token nila eh. So abangan nyo po, tignan nyo po yung mga dates dito naman sa announcement nila about naman dyan sa sale. Yung next daw nila itong November 26, isang chance po yan, third sale na po ito ha, another chance po sa mga gustong pumasok at tumitingin dito naman sa Defina.finance. Pero ganun pa man, lahat po ng investment ninyo guys ay sa inyo po yan, kayo po ay bahalang managot dyan, depende po sa risk appetite ninyo kung papasok po kayo o hindi. So maging responsible po sa mga investment ninyo. I think dyan lang po muna yung video natin about naman dito sa Defina guys. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Paka-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!